Ang pag-aaralan naman natin ngayon ay comparing fractions. Ang mga gagamitin natin na symbol in comparing fractions ay greater than, less than, or equal. Subukan natin sagutan tong 1 and 3/5, tsaka compare natin siya sa 6/5. Kung magka-compare tayo ng fractions, kailangan magkatulad sila, magkatulad silang mixed number or magkatulad silang improper fraction. Dahil dito, ang gawin na lang natin, ito na lang gawin nating improper fraction. 1 times 5, 5 plus 3, 8/5. 8/5 is greater than 6/5. Kasi magkatulad naman sila ng denominator, magkaiba lang sa kanila ay yung numerator. Kung alin yung mas malaki yung numerator, siya yung mas malaki yung value. Kaya 8/5 is greater than 6/5. Sample number 1. Compare natin yung fractions 4 and 3/5 and 1/8. Dito pa nakita na natin na 4 and 3/5 is greater than 1/8. Kasi itong 1/8, less than 1 pa to eh. Less than 1 to. Then ito, 4 and 3/5, mas malaki to sa 1/8. Number 2. 5 and 1/5. Compare natin sa 5 and 1/10. Ang nagkaiba lang sa kanila itong fraction na 1/5 at itong fraction na 1/10. Ginagawa ko dito ay itong fraction ko, convert ko siya sa decimals. 1 divided by 5. Lagyan ko dun decimal point. Then, dalawang 0. Then, lagyan ko muna dun 0. 2 times 5, 10. Lagyan 0, 0 divide 5, 0, 0 times 5, 0, 0. Ibig sabihin ng 5 and 1/5 equals 5 and 20 hundredths. So, namang 1/10, divide ko din 1 by 10. Lagyan ko ng decimal point and dalawang 0. Then, decimal point ulit 0. 10 divide 10, 1. 1 times 10, 10, then 0, 0. Itong 5 and 1/10 equal siya sa 5 and 10 hundredths. Ito pala makikita na natin na mas malaki yung 5.20 kaysa 5.10. So 5 and 20 hundredths is greater than 5 and 10 hundredths. Number 3. 2 and 1/8. Compare natin sa 2 and 3/8. Mas malaki itong 2 and 3/8 kasi diba sabi ko, kung magkatulad yung denominator, magkatulad yung whole number, ang pinagkaiba lang nila ay yung numerator. Mas malaki yung numerator nitong isa kaysa dito. Kung alin yung mas malaking numerator, yun yung mas malaking value. Kaya 2 and 1/8 is less than 2 and 3/8. Number 4. 8 and 1/8. Compare natin siya sa 8 and 3/5. Magkatulad yung whole number na 8. Ang pinagkaiba lang nila itong fraction 1/8 yung isa 3/5. Synthetic division ulit yung gagamitin natin. 1 divided by 8. Lagyan natin ng decimal point and dalawang 0. 10 divide 8. Decimal point muna, then 0. 1. 1 times 8, 8. Over 10 minus 8, 2. Bring down 0. 20 divide 8, 2. 2 times 8, 16. Yan, ibig sabihin ng 8 and 1/8. Yan, solve ko na to 4. Ibig sabihin ng 8 and 1/8 ay 8 and 12 hundredths. Dito yan, ito yung 12 hundredths. Then, solve naman natin yung fraction ng 3/5. Convert natin sa decimal. 3 divided by 5. Dagdagan natin decimal point and dalawang 0. 30 divide 5, 6. 6 times 5, 30. 0, 0, 0 times 5, 0. Yan. Okay. Yung 8 and 3/5 equivalent siya sa 8 and 60 hundredths. Mas malaki yung 8 and 60 hundredths kesa sa 8 and 12 hundredths. Kaya ito magiging sagot. 8 and 12 hundredths is less than 8 and 60 hundredths.
Number 5, 2 and 1 over 7. Compare natin siya sa 15 over 7. Dahil magkatulad sila ng denominator, gawin na lang natin itong mixed number, convert na lang natin siya sa improper fraction. Okay? 2 times 7, 14. Plus 1, 15. Magkatulad sila. 15 over 7. Compare natin sa 15 over 7. 15 over 7 is equal to 15 over 7. Ganun lang yung comparing fractions. Sana may natutunan kayo sa video na to.